sa aking main channel, Lloyd Cav Galeta, my second vlog channel, Lloyd Cav Galeta Vlogs. At para ma-update ka sa aking every upload, i-click mo notification bell, subscribe button para bumaba na! Gusto mo yon? Gusto mo yon? At nagbabalik nga tayo ngayon sa hashtag itanong mo. At meron tayong special guest, super special talaga, and I'm deeply honored, si Alex Gonzaga! Hello, kasama ko ang ate ko. Hello. Ganyan siya pag YouTube. Malaki yung natutulong ng camera talaga. Ang dami ng difference. Ang laki ng difference. Ito yung hotdog, siya yung mantika. Hindi po yan po kasi ako. Ay po yan. Hello Philippines and hello world. Ah, in fairness sa'yo ha, pagpatuloy mo yan. Yes. Saka maging proud ka dyan sa may mga pimple ko. Or maging proud ka. Pinagpuyatan mo yan. Yes, tsaka minsan lang. Ay, so lang. Okay na, okay, okay na. Hindi ka malang binigyan ng chance. Basta ka nila pinaalis. Wala malang konting chika ko kaya goodbye, no? Wala siya pa kaya lang. Siyempre kasama natin si Miss Tony Gonzaga. Grabe. Basta ano, vlog ng iba. Oo! I'm so honored dahil dyan ako. Ayoko na. Vlog mo yung mga fans ang magtatanong sa inyo. Pero dito, walang seryosohan. Minsan iba dito, abnormal lang. So, para patalinuhan lang dito. May boyfriend dito. Ka ba? Wow, yan. Itanong mo na. Okay, sabi ni Ashley Salcedo, hashtag itanong mo, sino ang mas mabait sa inyong dalawa? Truma. Sino mas mayabang? Parang sa attitude na. Mayabang naman ito. Ano ka ba? Mabait? Hindi kami yung makakasagot. Yung mga kasama. Okay, so mga kasama po natin. Hindi, baka napapawisan ka na, ha? Actually, oy, eh, pakainin nyo siya. Sino ang na-care sa'yo? Ano ba? Lock na kita. Hindi na pausin. Baka kailangan mo ng oxygen. I share oxygen also. Oo, gusto ko yun. Tsaka fresh, ha? Tsaka ang nagsabi eh, na mabait daw siya. Sinabi. Sabi mo, gumanon lang. Gumanon na siya. Bali mo, naubo lang siya. Kailan ka naubo lang pag ano? Naubo ka. Kasi iba kasi pasip ng... Ganon. Paloob yung ubo. Okay, ating next question. Sabi ni Carl Sotelo, magkano po ang kinikita niyo sa vlog? Eh, nakabili siya ng kotse. Ha? Grabe! Nag-init ako doon. Dapat hindi ako nakabili ng kotse sa walang taong pag-YouTube. Gulong. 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 Iba kasi ang ano sa YouTube. Mas marami kang nakikater kumpara sa ano. Sa TV. Kasi sa TV. Ay, ako naman coming from TV na hindi nagsimula. Sa digital. Sa pager siya nagsimula. Lumalabas siya. Lumang ira ako ng tao eh. Nag-artista ako. Gusto ko yung lumang ira. Ano ka pala? Ako ba ni 10,000 PC? Ka ba sa YouTube mo at first? Hindi. Gusto ko yun. With all confidence, hindi. Hindi, kasi ang nahirapan ako, aminin ko sa inyo, sa TV. Mm. Nahirapan ako sa TV kasi parang laging kailangan. Ganito lang, ganito. Oo, ganito. Tsaka hindi nila naiintindihan yung mga ano natin. Trip natin. Oo. Oo. Parang sa kanila, that's too much for TV, gano'n. So, parang ayoko din eh. Diba, kaya nga, diba for a time dapat ikaw magsusulat, magbabasa ng sulat sa MMK? May sakit kasi mag-chara kasi. Pressure po masyado. Siyempre sa Instagram. Pag nagpo-post ako, nakita ko naman, dami namang natatawa. Dami feedback. Oo, so feeling ko, kailangan ko lang talaga ng right venue para ipakita yung humor ko na mas may nakakaintindi. So, finally, YouTube talaga yung ano, right, ano, talaga, media for that. Mas open-minded kasi ang mga tao dito. Mas hindi sila traditional. So, pag ginagawa ko yun sa TV, na OA yan sila sa kanya. But, pero yun talaga yung hilig ko. Yung magpaka-awkward. Tsaka sobrang hyper ni Alex. Kahit ako parang gusto ko tumahimik. Ano ang magiging reaction ni Alex kung may papakita ni Elsie ang kilikili niya? Huwag mo na ipakita. I am so willing. Huwag mo na ipakita. Ma! Gusto kong makita. Huwag na. Ako ay one. Show it! Show it! Show it! Alam mo, nag-jacket talaga ako kasi ito talaga yung outfit ko. Ay, sorry ah. Masyado bang revealing para sa inyo? Ano ba kailangan sa kilig-kilig mo? Parang nagubad ako, parang speechless. Paano ko ng dinosaur? Parang pag-away kay Wolverine? Bakit may mga ganun mga apat ng mga little foot? Ano ka ba? Branding ko yan. Fetish ko yan. As in, nung nakita ko siya, lumabas yung dila ko sa'yo. I like it. Pero alam mo, gusto ko sa'yo, confident ka. Kasi... Uy, hindi nga, naka-jacket niya. Kung confident ako, dapat naka-jacket mo ako ngayon, di ba? Ba't ba kasi yung pakitaan ng kilig? Kasi yun ang talagang... Oo, kasi ito yung inaampangan. Aside
Meet and greet with Lord Cadenas kinikili. Pag-selfie ako dyan. Yung iba selfie with that at isa sa kinikili lang. Diba? Pipi na sila ganun pala. Tapos picture sila. Oo, ganun na yun. Nakita niya. Live, no? Ganda, no? Bakit hindi mo i-shave? Para talagang smooth. Wala nang may harang. Naliha ko na yan. Ano ang mas masarap daw para sa'yo? Buto-buto o purong taba? Ako kalaman. Ayoko ng buto at taba. Alamas. Alamas. Parang wala sa choices. Kasama na. Kung hindi unang tao, naging ano. Ako naman, gusto ko yung pagkat, alam mo yung sa daing, basta yung may taba, tapos sa barbecue, di ba, yung sa dulo. Ah, okay, yung taba, taba ng bangus, yung gitna. Belly, di ba? Oo, ang sarap nun. Yun. Ayoko ng buto kasi. Daing, bangus, belly. Bangus. Pero daing na bangus kasi nakaganon, di ba? Yung daing kasi tuyo yun. No, ang daing na bangus yung nakaganon. Wow, laki ng problema natin ah. Ano yung daing? Hindi, yung daing yung binilad. Yun yung binilad. Yun nga, di ba sa gitna nun may belly? Wala, nakabinilad yun. Tuyo na yun. Tagdapin mo na lang, malika. Oo. Nasa kailangan bangus. Ko itong pag-aralan. Muna ako. Anong mas gusto mo? Sampalin ka ng maraming tao sa harap ng nanay mo? O sampalin ka ng nanay mo sa harap ng maraming tao? Pwede nanay ko lang. Ano? Kasi yung pag sinampal ka ng nanay mo, may pagmamahal yun. Ano to, damang-dama mo. Pero pag sa'yo, oh, sige, sa'yo lang. Ah, siguro sampalin ng nanay kasi may pagmamahal. Di iba eh. Iba talaga. Kasi may parang may May ginawa kang mali sa harap ng maraming tao na kailangan kanyang gisingin. Mm-hmm. Kaya niya ginawa yun. Pero sa totoong buhay ka naman, hindi ka naman sasaktan ng nanay mo pag wala walang dahilan. Ako nanay kasi parang ang may pinakakarapatan sa'yo na pagsabihan ka or disiplinahin ka is yung parents mo. Parang nasampal talaga kami ng mami namin dati pa. Pero sa bahay lang. Ito hindi lang nasampal, nahampas ng hanger, lahat. Ina-announce pa nga niya, eto sa'yo, sisipain ka! Hindi nga, may announcement siya. So ayun, parang Dragon Ball yung pagkatao. Anong mas gusto nyo, matulog ng gising o magising ng tulog? Magising ng tulog. Magto 20 years na ako sa showbiz. 20 years na akong puyat. Lalo ngayon nagkaanak ako, parang puyat na, yeah. Wala talagang tulog. Kaya sana pag gising ko, tulog pa rin ako. Ako naman matulog ng gising. Bakit matulog ng gising? Para lang maiba. Para na naman yung option. Paano nyo na-handle ang karir nyo kahit napakadaming masasakit na comments na nakikita at binabato sa inyo ng mga tao? Actually, dati, mga unang panahon. Hindi ko wala kasi mga panahon ng hapon. No, si Moises pa lang kasama. Wala pa si Alex Banding sa showbiz. Ano, ako lang mag-isa. Iniiyak ko mag-isa, hindi ko kanakwento sa kanya. Kasi hindi naman niya maintindihan yung school siya. Iiyak ka lang. Kasi noon, wala pang, actually wala namang Instagram noon. Sa dyaryo mo lang mababasa ko ano yung kira-write up sa'yo na masama. Tapos pag hindi totoo, wala kang magagawa kasi wala ka namang... Nakasulat na eh. Wala ka namang platform para ipagtanggol ang sarili mo. Hindi ka naman i-interviewin lagi sa The Buzz nung time na yun. O showbiz link ko para ipagtanggol sarili mo. So may mga masusulat sa'yo, naisipin mo na lang na kung baka paniwalaan nila to. Iiyak mo na lang. Na-realize ko na you become what you read. Kasi yung binabasa mo, tinatanim mo yun sa utak mo eh. Tapos pag tinatanim mo yun sa utak mo, okay, whatever it is that you plant in your brain, it will grow into a tree. So pag puro na siya ng negativity, ang utak mo na puro negative. So kailangan tigilan mo yun for a certain point. For a time it worked for me kasi yun yung nagpapahumble sa'yo, yun yung marirealize mo, hindi lahat ng tao gusto ka. True. So hindi ka pwedeng umarte na akala mo kung sino ka. Value is your own opinion. Because you know yourself better than the others. Wow. Tapos na po tayo. Maraming salamat sa panonood. Wala nang time. Paano ko i-edit yun ng haba? Alak ng panga nito. Nila ka ng panga nito. Uy! Ang lit-lit ng panga mo. Ano ka ba? Tapos ka dito. Alak ng panga niya. Ganyan. Hindi nag-gets yung joke. Ano sabi mo? Ngayon sabihin mo ako malaki pa nga ako. Kaganyan okay na lang. Eh ano naman? Anong mas gusto mong i-prioritize maging vlogger o maging celebrity? At para sa'yo naman po, gusto mo bang mag-YouTube? Para sa akin, parang feeling ko hindi ako pang YouTube. Parang may mga katulad nyo, si Alex, na yung bagay talaga yung personality nyo sa YouTube. Kasi parang on and off talagang ano kayo eh. Pasabog. Pasabog kayo, flamboyant yung personality ninyo. Papag-google tayo sa flamboyant. Maingay kayo, extravagant kayo. So parang ang saya nyo talaga. Kayo yung pag-down kami or wala akong bo-bore kami, kayo yung mga gusto namin panuuri. Ay, gusto ko yan. Kasi feeling ko boring akong tao eh. I enjoy playing roles. I enjoy doing movies. Kasi I become somebody else. Siguro pwede ka sa multiply. Ano yun? Luma! Ako siguro kung pwedeng pagsabayin, kaya. Kasi as much as possible, ayoko naman na may i-prioritize
dalawa kasi for me, it's working both naman at the same time. Tama, working both. Gumagana siya pareho. Okay, oh, basta yun, it works kasi it works for me. It works for me both ways. So parang kung pwedeng walang mag-sacrifice, walang i-prioritize, 'di ba? Kasi kaya naman din pinanood ako sa vlogs because nag-aartista ako vice versa na nung nag-vlog ako, mas may nagka-project din naman ako. True. So parang for me, ayoko ng iba. It's beneficial. Si Lloyd, sobrang nakakatawa talaga siya. Quite sa mga, hindi nga! Alam mo kung bakit? Kasi parang pag lumabas ako ng bahay, lalo na sa taytay, ikaw yung isa sa mga makakasalubong ko. So, ang sarap mong panoorin kasi parang feeling mo, close mo na siya. Wala siyang pretension, di ba? Very genuine ka. Thank you po. Parang nililit naman ako. Hindi, tsaka ako yung pinanood ko, nagbibigay ka sa mga bata. Di ba? Nag-share siya, meron siyang kaya, charity. Kaya, tinan mo naman ang binibigay. Thank you po. Okay, next question natin kasi ang daming mga estudyante ngayon na depressed. And mostly, ang mga viewers natin is mga estudyante. Yes. Anong ma-advise nyo naman sa mga down, sa may mga depression ngayon? Yung generation kasi natin na kahit na, syempre nabubuhay nga tayo sa social media, yes, mabilisan. Oo. So minsan may pressure, ang bilis ng pressure. Yes. Itong kung ano man yung pinagdadaanan nyo o yung kinalulungkot nyo, may kahihinatnan yan. Mm-mm. It's a process. You just have to trust the Lord. Kunwari nalulungkot ka, mag-pray ka, Lord, sobra ako nalulungkot, nade-depress ako. Ano kailangan kong gawin? Tulungan mo ako na ma-overcome ko ito. I just need your grace. I just need your power to guide me. Kung ano man ang pinagdadaanan mo, ang mga kalungkutan mo, may kapalit lagi dyan si Lord. Yes. Yun ang laging may kapalit si Lord. Kung bibigyan ka ng pagkakataon maging lalaki, anong pinakauna mong gagawin? Titigang ko. Ganun pala yun? Ganun pala yun? Ganun. Chika-chika, tititigaw mo. Siyempre wala kang ganun, di ba? Oo, di ba? Parang bago sa iyo yun. Ay, ganun pala yun. Laro-laro ako. Ganun-ganun. Kasi hindi mo alam. Oo, totoo naman talaga. Kung ako din, di ba? Kung magiging mabaya ko. Tititigaw mo, di ba? Sa lamin. Ganun pala yun. Laban. Hindi mo alam. Napaka Hindi masaya kasi wala ka ng dalaw. Parang, ay, hindi may dalaw ka. Kung magiging superhero ka, ano ang ipapangalan mo sa sarili mo? Happy Alex. Happy Alex. So, ano power mo? Oh, ano yun? Parang happy ka. Wala lang kami. Happy ka. Sa kanya, di ba? Hindi naman superhero. Gusto ko yung pag malungkot ka. Happy lang. Tapos darating ako, magiging masaya ka. Ayun talaga, hindi siya sa pagiging maarte. Hindi naman maarte. Sobra ako. Baka feeling ko nga nagugulat baka ibang tao pag nakikita nila ako in person. Na medyo tahimik. Oo, medyo tahimik. Kasi hindi naman tayo talaga 24/7. Oo, kasi in-expect nila, ay, tahimik pa. Hindi pa rin naglalakad lang, nakalakang makatawa. Alam mo, may dati sa SNR. Ikaw, nagsinabi sa'yo, host ka naman dyan. Makatawa ka naman dyan. Pag nakita kayo nila si Mr. N, director naman dyan. Sabi ko, pag nakita ka nila, host ka naman dyan. Kung nalang pinakita ka nila mag-isa, tapos lalakad ka, ay, hindi ka pala masayayin sa mag-isa. So, dapat pang naglalakad ka. Parang balula. Tama lang yun, di ba? Invincible. Oy, parang ano, in The Incredibles. Anong gusto mo unang makita? Invincible. Hindi, pareho. Yung pwede akong maging invisible. Oh. Kasi minsan ayokong makita eh. Ako ang power ko, Blacky Lecky. Alam ko na, kilikili power. Ako yung kalaban mo. Kalabas na, andyan na. Ito na siya. Okay, magiging invisible na ako. Ayokong makita yun. Lalabas yung mga... Okay, invisible. Mga maliliit mong minion. True. Level up. Dito ang portal nila. Magsibalik na kayo. Oh, gusto mo yun, mayroon na tayong movie project. Wow. Speaking of movie, mayroon kayong palabas. Nini-invite natin si Lloyd sa premiere night. Sana magpumunta ka talaga. Pumunta ako sa pang premiere night sa Megamall. Sa Tugigara. Pumunta ka doon. Tapos gusto ko, naka-body tube ka. Tapos katabi mo si Direk Paul. Nakagano. Ayun, naman kay Direk Paul. Mamaya, mandili mong paningin niya. Ngayong Pasko po, iniimbitahan namin kayong lahat. Sana mag- Lagyan mo naman ang energy team. Kailangan naman may bumalansi. Kundi ang ingin na nating tatlo. Hindi, ibig sabihin sa Pasko po, sana maging isa kami sa mga option na panuuring nyo this MMFF. Merry Merry Me under 1017 and Tin Can Production starring Alex Gonzaga, Sam Bilby, and yours truly. Directed by our artist. Masaya, pinapangako namin sa inyo paglabas nyo ng sinehan, mas mamahalin nyo yung kapamilya nyo, yung kapatid nyo. Para after nyo manood ng movie, mas yayakapin
ma-appreciate niyo family. Ma-appreciate niyo yung family niyo. And of course, patatawanin namin kayo. Kasi nandun si Alex, so matatawa kayo. Ayan. Nakakatawa din siya. O yun ang advice namin sa mga kabataan. Enjoy your youth, but do not destroy your future. Ayan. Patay na to! Magkaya na yung kagisto. Sacrifice yung future nyo. Ang lakas ng impact, no? Ikaw nga try mo. Lahat ng mga decision na gagawin nyo. Hindi kasi, bata ako, lagi kong iniisip yun. Totoo yun. Napaganda ako, hindi ko ikahiya itong mga gagawin ko. Kaya naging maingat ako. Ako naman, siguro sa lahat ng kabataan, tandaan ninyo, pass is pass. Kasi na future na siya. Pass is pass. May present na siya, tapos may future. Ako naman, remember, pass is pass. Eh, maraming salamat sa pag-guest. No, it's an honor. Lip-slip! Kaya mo na yan, naniniwala ako sa'yo. Ano? Isa ka sa mga naniniwala sa akin, yung so on. Totoo! Maraming naniniwala sa'yo. Ako nga ngayon lang kita nakita, naniniwala na ako sa'yo. Sige na nga! Kaya maraming salamat sa panonood. Syempre, huwag niyong kalimutan bisitahin ang channel ni Alex. At syempre, panoorin natin ang Marry Me. December 25 na po. Sa ngayong Pasko. Thank you. Bye-bye. Huwag kalimutan i-like at i-share ang video nito. Kung tuwa ka masasubscribe sa aking main channel, Lloyd Cafe. Kaya ito, masakang vlog channel, Lloyd Cafe. Kaya last, bye! Ay, hindi lang kaya nila yung channel. Ayaw mo ko.